Kausapin kita. Taka na, sandali lang. Gagawa natin paraan yan para makausap. Pero hayaan muna natin, makakausap ko yan. Te! Te Susan! Te Susan! John, ito si Ate Susan. Kausapin muna natin si Ate Susan. Ate Susan dito. Minabuti namin kausapin muna ang magulang ng bata sapagkat kami nabahala sa inaasal nito sa kanyang magulang. Bakit kaya umabot sa ganito? Pagre-rebelde ba ito? Alamin natin ang kwento sa Kwento ng Buhay. Nabahala kami dun sa anak mo, ate. Kasi si June, kala ko sinong hinahabol kanina. Sa tingin nyo, ate, bakit siya parang nagre-rebelde? Sabi ni June, parang nagre-rebelde. Hindi ko alam sa kanya kung ba't parang siya nagre-rebelde. Siya parang nagre-rebelde. Lahat nga ng ano niya sa akin, binibigay ko sa kanya. Siya lang!
Nahingi siya ng cellphone. Kahit mahal yung cellphone, binili ko kasi gusto niya. Hindi ko alam kung ano pang ano niya, ba't nagkakaganyan siya. Lagi niyo yung pinagsasabihan yan. Hindi ko alam kung ano pa ang kulang. Hindi, kasi minsan akala nating pagmamahal natin yung nabibigay natin yung mga gadget, yung mga gusto nilang bagay. Minsan kasi naisip natin pag nabibigay yung mga gusto nila, parang naipapakita yung pagmamahal natin. Siguro hindi kaya nagkukulang yung parang pagkalinga o ang pagkakakilala ko kay Ate Susan, isa pong napakabait na nanay at napakabait na asawa. Mag-isa na lang po si Ate Susan na tumataguyod po sa... Bali, ilan po yung anak niyo? Ano, 5 na lang, 6 sila, namatay yung isa. Alam mo, sa totoo lang si Pretty Boy, buhat wala talaga si Joshua, doon lang nag-rebelde. Yan, si Joshua kasi mahal na mahal niya si Joshua. Lagi na yan, pag pinapagalinda namin, lagi yung sinusumba sa amin, sana hindi na wala si Joshua. Pag nag-aano siya na maglalaya, sasabihin niya pupunta siya kay Joshua. Pag inaano siya ni Kay at sabi niya, binamura niya yung kuya niya, sasabihin niya, sana siya na nga, ibig sabihin, nasasabi niya siya na lang ang namatay din si Joshua kasi mabait si Joshua. Pero lagi ko lang kasi sinasabi sa kanila, pareho lang naman sila mabait. Kaya lang, hindi mo lang inaano sa sarili mo kasi yung utak mo naiiba na. Hindi mo kasi iniintindi yung sinasabi ko sa iyo. Kaya sabi ko sa kanya. Kaya minsan, parang naano na din ako pag pinagsasabihan ko. Lagi niya naano sa amin yung kapatid niya. Si Joshua po ba, Ate Susan, paano siya maging anak sa inyo? Alam, napakabuting bata niya. Nung nakikito rin, kahit nung nakikito rin pa siya. Pag nakakagawa siya ng problema, hindi niya ako pinapaproblema kahit siya umalis na nakaayos niya. Hindi niya nasasabihin sa amin, nalalaman ko lang, tapos na. Pero isang beses lang nakagawa ng ano yan, doon sa barkada niya. Lumaki dito yan, wala mang nakaaway. Hindi siya na, kahit sa barangay, hindi napapatawag. Pero yung anak ko na yan, alam mo, 4 na beses na yata ako natawag sa barangay. Pretty Boy. Dahil sa kanya. Si Joshua po yung kinukwento ni Ate Susan, yung pong namatay niya po na anak noong 2019. So sa ngayon po kasi parang kami nababahala kasi yung isa pong anak niya parang yung inahabol nga ho namin kanina at ako mismo gusto ko nakausap na po kasi ni June at gusto ko sanang malaman yung saloobin po ng puso niya kung bakit po siya ganun. Kung bakit gano'n na lang pagsibayan yung nanay niya at gano'n na lang ho siya magsalita sa nanay niya. Pretty Boy, ikaw, alam mo lang naman na hindi kita mahal. Alam mo naman na mahal ko kayong lahat. Kaya nga ako nagpapakahirap para sa inyo. Tapos niya ako. Nasasaktan lang ako kasi pinapigyan pa ako kanina sa baby. Kaya, pasensya ka lang kasi kaya ako lang naman na ano na paano ko sa barangay, hindi ko na siya makontrol. Kahit na masakit sa akin. Kasi ayaw niyo naman tumunod sa akin eh. Kahit ayaw ko, nasabi ko nila, aluin muna siya. Kasi binabato niya nga ako, tsaka sinasagot niya ako kanina. Alam niyo naman nagtatrabaho ako, para sa kanila naman yung ginagawa ko, ganyan yung ginagawa niya sa akin. Kumbaga ginagawa niya na po lahat, tapos makikita niyo yung anak niya na parang nagre-rebelde po sa inyo, no? Pwede niyo kaya kaming matulungan na makausap siya kasi ang hirap niya mo. Hawak ko na yung kamay kanina pero talagang kumakalas siya, no, Jun? Tapos hinabol namin doon, bigla siyang ang bilis tumakbo. Mabibigyan niyo kaya kami ng pagkakataon o ako na pwede siya makausap? Kausapin ko na lang po namin. Para po... Para malaman ko kung ba't nagkakaalala siya, kung ano bang hindi ganyan ko kung mga ginagawa ko sa kanila. So, ako ate,
Alam ko naman, nandyan si Kuya Lawrence sa'yo, tsaka si Ate Jennifer, no? Kasi mag-isa ka na lang sa laban ng buhay nyo. Pakatatag ka lang, no? Tsaka alam ko naman, kilala mo siya. No? At ano na? Mag-hug na. Para, power hug. Manalig ka lang kay God, no? Naniniwala po ako na kahit gaano kasama yung tao ate, mababago at mababago po natin, no? Payo ko lang dyan, kung mapapanood mo to, mahalin mo yung nanay mo at mga kapatid mo. Palang araw, wala kang ibang masasandalan, kundi din ang nanay mo at mga kapatid mo. At yun, tulungan niyo po kami makausap yung anak niyo, no? At basta gawin natin lahat para makausap po natin, no? Para mawala yung pagka-rebelde po niya. Hindi makukuha kasi sa pilitan niya. Oh, Lalo sa tama po. pipiglas. Sarado yung ano niya, isip puso niya kung bakit daw siya pinabarangay. So, medyo kailangan siguro paliwanag na lang natin na maayos mamaya. So- Kasi ko nagluluto ako, kaya tuloy tinawag ko sa parang kayo. Kaya hindi ko mapili, napatili. Tapos may sinabi pa siya, hindi ko naiintindihan yung sinabi. Kaya tuloy, nasabi ko, lumayas ka na nga, huwag ka lang babalik. Nasabi niyo yun. Oo, nasabi ko sa kanya. Kasi ka na-stress na ako sa kanya eh. Araw-araw na lang. So si ate, hindi ko siya kumbaga hindi ko masisi. Kasi sa dami-dami po ng anak niya, kumbaga sa isang magulang, siyempre dumarating po yung time na madami ka nang iniisip mo lahat, tapos may mga anak kang ganun, kaya siguro may time na nasasabi niyo po yun dahil dun sa mga problema, no ate? Lahat naman tayo may problema, minsan dumarating ko sa ganyan, at nakakabitaw po ng mga salita na minsan hindi ko natin napag-iisipan. At yan, abangan po natin na sana makausap po natin yung anak niya. At maraming salamat po sa laging suporta at panonood niyo po sa channel ni Tekram sa atin. Salamat po sa walang sawang pagmamahal. Mahal ko po kayo. Tandaan natin, walang perpektong magulang at walang perpektong anak. Pero sana, kahit may mga pagkukulang tayo sa isa't isa, naway maghari pa rin ang pagmamahalan, kababaang loob at pagpapatawad. Bawat isa sa atin ay may iba't ibang kwento. May masaya at may malungkot. Pero kahit anong sitwasyon ng buhay mo ngayon, ay huwag makakalimot na ibigay ang malaking pagtanaw ng pasasalamat at pagrespeto sa ating mga magulang. Abangan natin ang susunod na kabanata